Guess what? Kung asan ang lola nyo ngayon? Ayan. Diba? O, walang pila. Dito tayo ngayon sa London, sa Jollibee. Ayan. O, diba? O. Ayan yung, oo, diba yan si Kuya Russell. Ayan. Amuyo, ore nakaado ti utang ko, ag Jollibee akpay laang kasjay, diba? Dapat kasta tibiyag. Dito yung London Jollibee. Dito yung first nga branch ti London Jollibee. Dayta. Ha? Nakalagay dito, oh. Binulot lang namin. Ganito, kahit ang hirap ng buhay natin. Donya Pidang Jollibee pa rin tayo, di ba? Oh. Yan, dito kami sa Jollibee sa London. Ayan, oh.